Yung grabe. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Magandang araw sa inyong lahat. Sa video ito, reviewin natin ang Inco Inverter MMA welding machine. So, ang welding machine na ito ay binili ko online sa Lazada. At ang kagandahan ng Inco na ito, meron siyang free na cordless drill. Yan, free cordless drill. So, meron na siyang kasamang drill, no? Hindi ito impact wrench, ito ay isang cordless drill. Okay? So, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang inverter welding machine na yan. So, hindi ako professional na welder, guys, no? Siyempre, DIY lang tayo. So, ipapakita ko sa inyo kung ma-i-weld ba niya itong problema ko dito sa aking pedicab. Itong pedicab ko ay nasira. Ito ay ginagamit sa aking laundry shop pang deliver at pick up. So, kita ko sa inyo sa picture dyan sa screen niyo, naputol yung bakal, no? So, yung bakal na yan, siguro mga 2 mm. So, kaya ang binili ko na welding rod ay nasa mga 2 mm. Yan. Hindi ako sure kung 2 mm to, pero kung hindi 2 mm, 2.5 mm ito. Manipis lang siya, hindi siya pang bakal siya, hindi siya pang stainless. Okay, so ito yung kinakabit sa positive dito. Kung makikita ninyo, dito siya. Ito naman sa ground, dito sa taas. Okay, itong black. Meron na siyang kasamang helmet na merong salamin. So pagka install yan ganyan. Tapos yan, plastic lang to, pero okay na kaysa wala, di ba? Free naman ito dun sa package. Yan, di ba? So, may protection na kayo sa mata. Tapos ito dito. Yan. So may hawakan pa, no? Galing, di ba? Ayan. Kaya bumili ako ng welding machine kasi kapag may problema sa bahay, kailangan natin na mag-weld, wala akong welding machine. So papatawag pa ako ng welder. Napakamahal naman, isang serbisyo ng isang welding job, kukos na 500 pesos. Simple lang yun, guys, no? Eh sa online shops naman, meron namang mura na welding machine. So siguro naman kaya natin gawin ito. Syempre, huwag kayo mag-expect na magandang welding, no? First time ko mag-weld, kaya kung may mga comment kayo na gusto nyo i-suggest, tatanggapin ko yun, welcome yung mga suggestion nyo kung paano ang tamang pag-welding. Okay, so ito yung amperahe nya. So kung ang ating welding rod tsaka yung i-weld nating bakal ay hindi naman masyadong makapal, 2 mm lang ata, siguro mga 70 amperes yan, no? Meron naman siyang digital dito, mamaya titignan natin yan. So yung kabila ay yung on button nya, turn on switch. Tapos kailangan ng adapter dito sa socket nya. Ito ay 220 volts, so diretso na isasaksak sa ating socket. Okay, so meron pa bang nakalimutan? So try natin. Turn on natin. Okay, 72. Lagyan lang natin siya sa 80 amperes, okay? Kasi mga 2 mm siya eh. Kung mga 1 mm lang yung ating bakal, yun, mga 40 amps lang.
Kasi ang alam ko, kapag 2 mm, manipis din naman yun, 70 to 90 amperes yun. So, ano lang natin ng 80, okay? So, ito, ilalagay ito sa ground, dito sa mismong pag-weldingan. Okay? Tapos ito dito, okay? So, ispatan lang natin muna para dumikit siya. Okay guys, ito yung end result natin. So nakabit na natin, ano. Ayan, mukha naman siyang matibay guys, di ba? So testing natin. Ayos na. Di ba? Bike mo, friend. Try mo, bike mo. Muna na tayo mag-welding. Amateur welder na tayo. Siyempre, first time, pero kapag tumagal, natututunan din natin mag-welding ng maayos, di ba? So, pwede na. Kahit paano na solusyonan natin, di ba? So, kung pag may problema tayo sa tindahan, I mean, dun sa ating laundry shop, kasi yung laundry shop namin, kung makikita ninyo, puro bakal yung gate nun. Puro bakal, kaya madaling masira yung mga bakal. Kailangan ko ng welding machine talaga. Kaya hindi na ako mag-hire ngayon ng welder. Ako na mismo mag-weld. Okay, so okay naman. Alright guys, so re-recommend ko na bibili kayo ng welding machine. Ito ang piliin niyo, Inco. Okay, so meron silang package niyan. Meron ng kasamang cordless drill. So maganda yung price niyan, hindi yan kamahalan guys. Mura lang yan, kayang-kaya ng bulsa. So maganda kasi na hindi lang sa sasakyan tayo magaling mag-DIY, kundi sa lahat ng bagay, no, na kaya nating gawa ng solusyon, tayo ang mag-DIY, no, para makatipid tayo. Okay, so lalagay ko yung link niyan kung saan ko binili sa ating website na sa ating description. Okay guys, so sana nagustuhan niyo yung video na ito, Inco product review, at gusto nyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Maraming salamat, sa ulitin.